Hi, this is Elle and welcome to another free makeover. Hi, I'm super happy na ito na finally nagbabalik na ulit tong series natin na to. And I can't wait na ituloy-tuloy na natin to. Like super happy ako kapag nagagawa ko to. Check out nyo yung pinaka first video natin for instructions on how to join. And thank you so much to Wilcon Depot for partnering with me for this video. Thank you for making this makeover possible para sa kanila. Ngayon naman, for this free makeover, ang winner natin is si Mami Heidi. Pero hindi siya yung sumulat sa atin. Ang nag-nominate sa kanya is si Herlyn, yung daughter niya. And ito yung konting snippets dun sa letter nila. Hi Miss Elle, ako po si Herlyn. Gusto ko po sana magbakasakali na mapili ninyo for a room makeover para sa mom ko na si Adelaida. Yung mama ko po is 71 years old na. Full-time housewife mula nang ipinanganak niya kaming tatlong magkakapatid. Buong buhay niya nakatutok lang sa aming pamilya. 2010 po kasi nagsimulang magkasakit ang tatay namin. 2015 nang mabedridden siya, inalagaan siya ng nanay ko for 5 years. Nagmukha ng hospital talaga yung room nila. Yung nanay ko talagang hindi makaalis ng matagal, hindi nakakapasyal kasi walang maiiwan sa tatay ko. Hindi din siya mapakali na iwan ng matagal ang tatay ko. Ako na lang po ang kasama nila sa bahay at may work din po ako. 2020 po nang iwan na kami ng tatay ko, medyo tanggap na rin naman namin kasi nagde-deteriorate na yung condition niya dahil sa complications. Pero ang mama, sobrang lungkot na lungkot siya talaga kasi mahal na mahal niya talaga ang tatay ko. True love po siyang masasabi dahil sa laki ng sakripisyo ng nanay ko sa tatay ko. Yung room nila ngayon, hindi na mukhang ospital pero nandun pa rin yung marka ng kahapon. Ang mama ko po ay turning 72 na this Feb 18, kaya gustong-gusto ko po sana mapaayos ang room niya. Maranasan man lang niya yung parang nasa hotel ba, yung cozy, simple pero relaxing. Dito na kami. Hello! Hello! Hi! Ayan na siya! Siya yung nagsulat sa atin. Sabi niya, nandito pala ako. Akala niya si Joanna. Sabi ko, syempre nandito ako. Hindi pwedeng wala. Si Mother, alam naman niya. Sabi ko, i-nominate mo siya. Hindi nga alam na nanalo. Ang alam ko po, ano ba? Kami na ba? Kayo na! Ano ka na? Ano ba ang alam? Ang alam mo ano lang to? Alam ko, baka may Titingnan lang. Okay, so congratulations. Di pala niya alam. Ayan na sila. Saan kayo? Paano mo nalaman yung free makeover? Sa Instagram. Nagpa-follow ako kay Miss Elle sa Instagram. Bali, before pa, nung unang-unang free makeover, sabi ko, ay sana, yung mama ko naman, talaga inonominate ko. Tapos yun nga, hindi ko nga alam na napili kami. Ang alam ko, sabi ko, finalist. Ayun. Tapos ngayon ko lang nalaman, kami na nga pala. Pagpunta na lang. Oo. Nung nandito na, kay gulat nga ako, si Miss Elle eh. Yung bahay namin, pasensya ka sa bahay. Dali. Tano. Hello po! Hi! Halika po. Pwede tayo mag-usita. Oo. Sila na nga yung re-renovate. Hello. Kayo na po panalo. Congratulations. Hindi pala kami nagkakaintindihan. Kumusta po? Congratulations. Una, ang sabi ni Herlyn, inano ko baliwala lang sa akin, hindi ko, tapos, nag-text na sila, na pupunta daw dito, okay pa rin. Nito lang ako, ninervous ako. Ninervous ako pagka, ko sa inyong dalawa. Lalo na kay Miss Uy. Ano pong gusto mong ma-achieve dito sa kwarto niyo? Anong ginagawa niyo dito kapag nandito kayo, pag nakatambay kayo? Wala, nagsa-cellphone. Tambay ka. So, basta gusto niyo yung nakaka-relax. Oo. Yun yung importante. Yung talagang punta niyo dito para kayo mas-hotel. Para mas Ano pong favorite color niyo? Anong gusto niyong makita? Basta ang gusto ko lang yung maging dahil ang room maliit. Maaliwalas. Oo. Pagdating sa accent color, ganyan. Blue?
Gusto Aqua niyo na- blue. Gusto mo ng Aqua blue. oo. Accent blue. I love it. Aqua blue. Ang mama talaga namin, dito lang talaga siya sa bahay. Talagang very hands-on. Hanggang sa nag-sideline din siya, manahe, ganyan, para at least diba, may extra income. Kasi yung mga kapatid ko lang talaga yung kaya medyo umangat-angat sa buhay kahit papano. Yung mga kapatid ko. Parang nasa abroad. Nag-work abroad. Oo, may families na rin doon. Sa tatay ko, ang tatay ko kasi stricto Napaka-responsable naman talaga. Kasi barangay captain din siya for 10 years dito. Paano po ninyo na-meet yung husband niya? Ay, taga rito rin siya. Oo. Tapos, yun lang, kita-kita. Ha? Ano yung magkalapit lang po? Oo, magkalapit lang. Matagal-tagal din kaming nag-boyfriend-girlfriend, pero, siguro malandi ako. Nakipagtanan ako. More than a year na hindi ako nakapanik sa amin. Dahil sa galit nga. 3 anak namin. Yung Hilda, Hazel, tsaka siya si Harleen. Ano pong pinaka-namimiss niyo sa kanya? Ay, siyempre malambing. Hindi siya masyado malambing sa labas. Basta pag naandito lang. Yun. Makeover ni yung yaya niyo ba yun? Charlotte. Noon, parang ang ganda nung nung puti lang. Aliwalas lang. Parang yung golden accent lang. Huwag kayong mag-alala. Gagawin natin yan. Kakaririn natin to. Nag-excited na ako. Sige po. Gusto ko siyang bigyan ng calming na room. Gusto ko ng maayos na room. Tapos yung may nature feels, yung blue na gusto niyang color, gusto kong i-incorporate sa space niya. So, unang-una ko talagang ginawa is tinitigan tong before photo niya. Na-imagine ko dito is lagyan ng konting detail, architectural detail yung mga walls nung space. Ito yung rough drawing ng molding natin. Paikot ng room, paikot ng window. Tapos yung bottom part, ipipaint natin ng blue. Ayan, dito sa left and right nung window. Gusto ko maglagay dyan like ng wall light kasi yun, gusto ko nagdadagdag na mga pailaw sa room, di ba? Very nakaka-cozy. Tapos ito, nag-sketch lang ako ng pwesto ng ganito ka-rough talaga. Ako lang nakakaintindi, pero ayan, ito yung magiging layout dun sa room. Hindi ko nilagay dito yung decor or yung color, pero gusto ko lang makita kung kasya yung mga furniture na naiisip ko dito, yung arrangement na gusto ko, kung okay ba. Ayan, first day dito. Ilan days ba tayo? 1 week. Wahoy! 3 days max. Yung 3 days patapos na tayo dapat. So, wait. 3 yan. Kasi dito ko ilalagay yung artwork natin, banda dito ko nakalagay. So that hindi to sobrang taas. Gusto ko pa naman sana makita paano nila ipakat yung Parang una dinidrill yan, bubutasan lang, tapos bago ilalagay. Paano daw pinubutas yung, kasi maglagay kayong pin light dito, ayan, so nagbutas. Paano daw? Instructional. Sino siya? Sino tatanong? Siya. Curious lang siya. Sinay ko na lang. Pait. Yung parang screw, to. Binutas niya. Ganun. Tapos, nilagare. Ayan, may natutunan kayo. Sana. Ayan yung handle, mga ganyan. Tapos ito dito. Hindi po nito isukat ito. Sige, tapos ito isa dito. Nag-check na ako muna sa Welcon. Ano yung mga meron nila. Tapos, eto, kinolage ko yung mga feeling kong mga bibilhin ko. Itong lamp, yung side table, tapos ayan yung nai-imagine kong may blue accents doon. Ito lang yung medyo nai-imagine ko sa kanya. Para alam ko na yung vision ko kapag ka nabuo, kita-kita ko na siya dito sa notebook na yung mga pieces pala natin is bagay sila together. Ito yung lista ko ng mga kailangan bilhin. Kaya, alika na, mag-shopping na tayo. Nandito na tayo sa Wilcon Depot and mamimili tayo ng madaming bagay ngayon. Simula sa furniture, from mga storage niya, tapos decor, tapos paint, tapos pang walls, tapos sahig, vinyl, tapos
Marami. Basically lahat. Lahat ng kailangan natin, dito natin bibilin ngayon. So, magsa-start tayo bumili ng pintura ngayon, tsaka mga painting supplies naman natin. Ayan yung wall color natin. 2 tool white, tapos may isang flat for primer. Sandpaper, brush, 2 kulay. Roller na malaki, masking tape, tray, ayun, pan. So, ito na yung paint supplies natin. Tapos, titingin naman tayo for for the ilaw, pin light, ganyan. Pero, kami kasi, alam ko na kung ano yung design na kailangan, hinahanap ko, mamaya pati sa furniture. But, kung kayo, hindi nyo pa sure anong kailangan nyo, ganyan. Ang Wilcon Depot, meron din silang mga design hub kung saan meron silang mga trained designers doon kung saan matutulungan ka nilang ma-layout yung mga kailangan nyo. Kunwari, may banyo, kailangan nyo ng tiles, ano yung itsura. Mali-layout nila doon, makikita nyo agad. So, i-take advantage nyo yung service na yon dahil super useful talaga nun pagka nag-shopping tayo para sa bahay. So, ang kailangan natin ngayon is 4 na pin light dahil yung existing yung ilaw ngayon nasa gitna lang. Ayan, dito tayo pipili sa Alpha Lux Lighting. Ano kaya? Ilang watts to? Isang option natin. Ang cute din. Pero, gusto ko siya i-spray paint. So, ang next naman natin bibilhin is flooring. Kasi wala siya existing flooring doon. As in yung semento yung sahig doon. So, syempre gusto natin lagyan ng flooring. So, gahanap tayo ng mga vinyl planks. Ito na yung final color natin. Like very wood lang. Ganda oh. Cute! Tapos na yung vinyl natin. Sobrang okay. And actually, kung o-order din kayo ng ibang flooring, lalo na yung mga tiles, ganyan, meron dito sa Wilcon, meron silang tile cutting service. Di ba, ang dali? Ikakat na yung tile, basta meron kayong measurement, pwede mong ipakat yun. But anyway, doon naman tayo sa decor and furniture and furnishing. Siyempre, yun yung pinakamasaya, kaya huli natin. Save the best for last. Isa sa mga kailangan natin is curtains. Ayan, so meron ding Heim curtain line dito. Actually, hindi lang curtain. Like decor, ang dami. Sobrang dami nila dito. Ito, ang cute! Gusto niya kasi ng blue na color, accent color, pero gusto daw niya ng nature theme. So, perfect! Last but not the least, tapos na tayo sa decor, tapos na tayo sa lahat, sa DIY section, sa paint, sa lighting. Ngayon naman, syempre, furniture. Like, sobrang daming furniture option dito. Parang gusto ko tong side table na to. Para meron siyang storage, tapos natural wood, very cute lang siya. So, itong dalawa yung bibili nating main piece ng furniture kasi kailangan nila ng storage. And ang cute nito, white lang, tapos ang ganda nitong side table. Nice! Message ko para sa mama, syempre, sana bigyan pa siya ng malakas na katawan. Ayun. At saka, relax lang, huwag masyadong mamroblema. Kaya naman kung ano man ang dadating, kakayanin naman eh. Miss El, sobrang thank you talaga. Sobrang thank you dahil kaming napili. Matagal ko na talagang dream talaga. Lagi ako nanonood na sana ako din, di ba? Yun, naiyak ko. Tapos nga, eto na. Wala naman din kasi naman talaga namin mapaglalaanan ng Gusto ko lang talaga ma-enjoy ng mama yung, diba, matanda na siya eh. Yun lang, naiyak ako. It's okay. Tears of joy naman. Nagulat din kasi talaga ako. Hindi ko ina-expect na ito na yun. Congratulations. Oo nga. Sobra talagang thank you. Thank you sa buong team ni Miss El. Sobrang thank you talaga. Naku, birthday gift na talaga to sa mama. Hindi ko talaga alam na ganito. Ay, sabi niya, ngayong wala na ang daddy, maranasan mo naman yung, minsan pinapasyal niya ako. Tapos maaano mo, pagagandahin yung room mo. Sabing ganyan. Sana mapili ka kasi magbe-birthday ako next month. Sobrang thankful ako kay Miss El na ito ang naging yung inaano niya para mabigyan ng ligaya yung bawat
tao na mapapaganda niya yung room. Oh, 'di ba? Bihira sa mga mayayaman ng ganyan. Natutuwa nga ako. Talagang, antak mo, mami ko, si Miss El, basta ng buhay ko. Ayun, congratulations po. Ay, naku, thank you very much talaga. Sucker ako ng mga love story na ganyan. Like, grabe na-touch ako yung dedication niya para sa husband niya, yung dedication niya para sa family niya, parang for 5 years, as in, dedicated lang yung life niya to take care ng husband nga niya na wala lang. Gusto ko lang na dito sa simpleng room makeover natin to, ma-experience ni Mommy Heidi yung magandang kwarto, yung calming na kwarto, parang after niya i-dedicate yung life niya, sa, 'di ba, para sa lahat, para sa iba, parang ngayon naman, siya naman, makapag-relax siya, ganon. Naalala niyo, ano yung room niyo dati, Nay? Oo naman. Tandang-tanda mo. Imagine niyo, ha? Hindi niyo makakalimutan. Imagine niyo. So, 1, 2, 3. Open your eyes. Wow!